yan ah. Okay, at titipon nga GSM Blue kada arak dito yan. Basta arak eh. Malagi mo pa'y biyak ko, di damot at nagamam mo. Dinamag mo tinamber ko, inyawit nagtiyay kubo-kubo. Ang kubo-kubo pa eh. Kasla di maumpot, dinairut arag sakta, ngem apay nagbaliw ka. Insukat nagtikaruba, iti kaawan mo ay nagsakit to'y buyong ko. Buyong mo, kiti buyong ko. Di tan na nasursurong lumidok GSM Blue. Tanong mabarte ka, inakweten iulda. Ngem no mausawa na. Kaskala man nakarabaw kanya. Anyan naganas na, di damot at akay na. Ita pa mo. Kamuti mas na naisawang ta. Di mo pinalunod, di nairut asinol to. Insukat na ti sa bali. Yan na. Diag panpanti a babae. O, ni mga amor di Jayon. Ay, Tito Carmelo Andres. Hello po, Ate Jacqueline Parayaw. Adol Japanela, Japanela. Inang Joby Miguel, Ate Tintin. Anak kumisika. At sala ka rin ti salsa. Ay, Iti kaawan mo ay nagsakit to'y buyong ko. buyong mo, kiti buyong ko. Di tan na nasursuro, lumidok GSM Blue. GSM Blue, GSM Blue. Tanong mabarte ka, inakmeten iulda. Ngem no mausawa na. Kaskala manen nakarabaw kanya. Anyan naganas na, di damot at akay na. Apay. Kaputi mas na alapay ay sawang ta. Di mo pinalunod, dinairut asinol to. Insukat na kisabali. Ano man ang isuman na naging kan, halitan nan. Agat bawang ang babae. Aray mo, di ba allergic mo pawa? Anyan naganas na, di damot at akay na. Kaputi mas na, oh yeah, guys nawang ta. Storbo, di mo pinanunod, dinairut asinol to. Insukat na kisabali. Ano man ang isuman na naging kan? Taga Biskaya a babae. Oh, di rin nagapis kaya. Di mo pinanunod, dinairut asinol to. Insukat na kisabali. Ano man ang nakatadulat ng isukatan nan? Awan panti na a babae. O, mga amor, ayan mo. Nagpapati kami ni sumagustuhan ta. Oras ako mga dyan ko magpapatimet na ket. Kim salo yun so yun naket. Okay, sa malibay karot. Naarak-arak kayo. Para ka di kita agtubugan, hindi ba't batuta da.
mas na hindi kabanbanwagan ta. Hello, Sir Raymond Chidoro. Good morning, sir. Good afternoon kayo, man. Taday tarmas bukit subrati sarantana. Di amok ini ket ragsakta di agpatingga. Ngem saan gaya? Apay. Tagdo mo genta batuta. Tagdo mo kikapol? Ampay siguro. Nasakit tinakem ko ragsakot inyaw awan mo. Inyaw awan mo. Isu nga sinursuro lumidok ti Miguelito. Miguelito. Tanong mabarte ka ket paturugen na kem no mausawan na. Apay. Hay, ang pitik marenday to'y kokwa. Kwak, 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 kwak. Anyan na nagkasang di mapagustuhan. Kaslatay parparya manglaylay no di masibugan. Sibog, sibog, mamon. Ar-ara paape day di kinarupsuta. Uray ang patpat na nakadamdamag to'y parparya. Damog, damog, damog. Wag, si Kapol. Agdo mo, baking kampol amoy palubos. Agdomog no awang mang tagid. Hamoy palubos pol nga mamagmagan ti parparya. Yes, sala-sala mo ni Juanita. Awan ser-serbina, ipaspasedak alauya. Imasim nga mo na. Igalipan ka pa, iti kamatis ken lasuna. Power ha! Saan atumalang, Yana. agtumar ka pa, iti agas. Ay, anang agas yada. Ano saklatan, Ana. agor oray anak asuyaan. Anyan na nagkasang di mapagustuhan. Kaslatay parparya manglaylay no di masibugan. Sibog, sibog, mamor. Ar-ara paape day di kinaruksuta. Uray agpat-pat na. Si Baba sajay parparya. Par, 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 ya. Anyan na nagkasang di mapagustuhan. Kaslatay parparya manglaylay no di masibugan. Sibog, sibog, mamor. Ar-ara paape day di kinaruksuta. Turay agpat-pat na. Sila megjay parparya. Ano si Dom J. Parparia? Ara paapo day di kinaruksuta. Oray agpat-pat na. Sida megjay parparya. Ako ni mat sa ditadamog. Amom tinatawag. Ana. Gatay na tabog. Basta nadamog na, atadina.